Kung ikaw ay naghahanap ng makakausap. Heartline. Kung ikaw ay nangangailangan ng isang kaibigan. Heartline. Taluyan ng iyong damdamin at taluyan ng iyong bawat salubin. Heartline. Kung saan pinapakinggan ang iyong nararamdaman. Isang mabiyaya at pagpalang gabi po mga kaagapay. Wow, what a privilege to be joining uh, you sa isang gabing ito na well, medyo malamig at sa uh, maaliwala sa pakiramdam sapagkat ang panahon ng tagulan at taglamig ay nagsisimula ng humalik sa ating mga abalat at uh, marami mga bagay tayong nilook forward at mga marami sa atin ay naabala sa pagbabalik eskwelahan. Today is August 5, 2024. At uh, Mabilis sa tumatakbo ang mga araw at uh, hopefully nagiging productive at makabuluhan ang paglipas po ng mga panahong ito para sa ating lahat. Ano man po yung ginagawa, whether kami ay nagiging backgrounder sa inyo pong mga multitask evening. Some of you are evening people like us. But thank you for still choosing to be with your friends dito sa 702 DZAS. At kapag 9.30 in the evening at lunes, matik na po yan. Kasama po ninyo ang mga kaibigan, mula sa Amara Counseling and Training Center at sa pagkipagtulungan sa Far East Broadcasting Company Philippines at 702 DZAS para sa isa't kalahating oras ng usapang puso, mental health, counseling, relationship at mga usapin sa pamilya hinggil sa mga nararanasan po natin ngayon tayo po ay napapakinggan pa rin sa ating mga talapihitan, of course, at sa ating mga uh, Facebook app. Ay, Facebook app tuloy. <laughs> mga, yung mga app po natin sa ating mga cellphone, febc.ph po. kaya kung saan panigman tayo ng daigdig, tayo ay napapakinggan at nakapagministeryo. Si Kristo para sa radio, hindi lamang sa mga kaibigan at mga kaagapay natin narito sa Pilipinas kundi maging sa mga kaibigan natin na dyan sa ibang bansa. Hello, hello po sa inyo lahat na hindi naglilipat ng station gamit ang inyong mga PM radios. And thank you din sa inyo mga kaagapay na humahanap at sumusumpong ng mga para maging blessing sa ating station na 76 years and counting sa biyaya ng ating Panginoon. At uh, Ayun. Uh, you have no idea how encouraged we are bilang mga uh, ministeryo sa radio at sa Himpapawid dahil po sa inyong patuloy na panalangin at pagsusumpong ng mga napakaraming kaparaanan upang maging pagkapala po Bas, hindi lang sa isasyon kundi sa mga naabot ng ating programa. Sa mga bagong tune hello po welcome sa Monday edition ng Heartline. Monday uh, edition, of course, kasama nga po ang mga kaibigan nyo mula sa Amara. But this time, we are very, very privileged at pinigil po tayo ng pagkakataon upang uh, makadaupang palad ang uh, ilan po sa mga kaibigan din natin, nagbibigay ng counseling at mga training din po, ano, at uh, pamakikilala nyo po sila in a very short while sapagkat uh, this is going to be a very promising evening para sa ating lahat. Okay. Ang um, without further ado po ipapakilala ko po sila sa inyo at um, okay. Una po ang ating uh, panauhin sa gabing ito ay um, sabi niya he was saved by grace in 1986 at um, siya po ay married, sa so, nag-iisa, maganda at butihing may um, may bahay. Anong 2006 sila po ay kinasal sa kinasal, of course. Siya po ay may dalawang anak na si Mika at saka si Sia. Nagtapos po siya ng AB Mass Communication mula sa FU Manila noong 2004. Nakuha niya at nakamit niya ang kanyang Master of Divinity mula sa Philippine Baptist Theological Seminary o PBTS in Baguio noong 2011. At kasalukuyan niyang tinatapos ang kanyang doctorate program sa Asia Baptist Graduate Theological Seminary sa Baguio din. At present ang atin pong um, a sa gabing ito ay uh, training manager mula sa Church Strengthening Ministry mula noong 2011 hanggang sa kasalukuyan. At kasalukuyang naglilingkod bilang pastor sa Church at Better Living or CBL sa Parañaque mula noong 2015 hanggang sa kasalukuyan. At sa mga side pa ay naglilingkod bilang Board of Trustees ng South Metro Manila Association of Baptist Churches at uh, BOT rin sa Southern Baptist School of Theology o SBTS Makati mula 2023 hanggang sa kasalukuyan. And so without further ado, allow me to introduce to you si Pastor Rayuel Alfonso. Good evening, Paswe! Ay, Pastor Archie. Magandang gabi po at magandang gabi rin po sa lahat ng ating pong tagapakinig. At uh, isang pribileyo po ang makasama po kayo ngayong gabi at nawa'y um, pagpapala po ng Diyos ay nasa atin po at maraming salamat. <laughs> mga kaagapay, si Pastor Way ay uh, hindi lang basta ano na no, parang ministry partner natin sa CSM sa mga training and counseling at pastoral work. He's also yes. a friend no at talagang uh, itong friendship na ito ay isang bagay na alagaan natin years ago and counting ano at uh, yes. salamat. <laughs> My friendship with this person is a blessing from the Lord. At uh, alam ni ni Pastor Wei yan yeah, no, no. okay. <laughs> ah uh, hindi ko na papatagalin kasi kay maaga siyang na ano na ready rin at parang excited din sa ating uh, gagawin sa sa gabing ito kanyang may bahay naman isang uh, panohin din po natin sa gabing ito ay um, again siya din ay tumanggap sa Panginoon noong May 1991 kasalukuyan siyang full-time campus evangelist sa Joy Student Development Foundation mula 2000 hanggang 2006 siya ay nagtapos ng Bachelor of Science in Mathematics sa Polytechnic University of the Philippines main noong 2000 at nagkamit uh, ng kanyang Masters of Education major in Mathematics. Ah, ito yung mga kahinaan ko. <laughs> sa Philippine Normal University noong 2011 at kasalukuyan siyang high school supervisor sa Gideon Academy mula 2014 to present. Now, without further ado, please welcome si Ate Sharon Alfonso. Good evening sa iyo Ate Sharon! Hello, good evening everyone. Thank you for inviting us here and excited kami nang pasama kayo ngayong gabi. <laughs> you have no idea how exciting this is for us kasi um okay but uh, would you like to and baka may gusto kayong batiin na ngayon ay panigurado na gaabang na mapakinggan yung kanilang pangalan <laughs> oh, sige let's start with Pastor Wayne Nako, these people have ah, been waiting to hear their names ako mukhang madami to syempre ang una kong gustong batiin yung mga anak namin uh, so maganda gabi sana gising pa sila ayan good evening kay Mika at KC. Prayer request for Mika, ano, sooner or later she will be uh taking uh, an entrance exam. Yan, gusto ko lang siya i-air kasi uh, for prayer items din. Uh, she will be taking her UPCAT on August uh, 10 or 11. So let's pray for her. ayan tapos uh, of course binabati ko Ng mga colleagues ko sa Church Strengthening Ministry. Hi Boss Abner, uh hi Kat, kasama ko sa training department and of course all other uh staff namin and of course ang lahat po ng mga uh, churchmate namin sa the church at better living minabati ko rin po of course ang aming pong uh, elders and deacons ang aming mga ministry heads yan praise god sa inyong buhay, buhay at of course mga kasama ko po sa Sumabka Association po ng Southern Baptist Churches sa area namin uh, sa board of trustees and all the pastors at uh, mga kaibigan namin sa Joy Christian Fellowship and binabati din po namin and of course yung uh, mga board trustees din po ng uh, Southern uh, Baptist uh, School of uh, so Southern Baptist School of Theology. Sa Anyways, mga kagapay, kung kayo ay bagong in o bagong tutok pa lamang napapakinggan po ninyo ay ang programang Heartline Monday Edition sponsored by Amara Counseling and Training Center. At uh, what makes this evening ay eh, very special para sa ating lahat ay meron tayong mag-asawang panauhin, sila Pastor and Mrs. Sariwell Alfonso, naglilingkod sa Church renting Ministry at sa Gideon Academy para tugunan po yung ating mga katanungan, mga at mga engagement natin sa gabing ito. Tayo, nasa man po kayo, sa Pilipinas, nasa ibang bansa, tayo ay patuloy na papakinggan dito sa 702 DZAS, FEBC Radio TV, agapay ng sambayanan. Hatid nga po sa inyo ay isa't kalahating oras ng usapang puso, mental wellness, counseling, relationship, mga existential issues about our existence. At dahil po yan sa pamagitan ng mga online streaming app din no, ng ating ng febc.ph at sa pamagitan ng ating mga cellphone app, yan ay febc.ph. -E FEBC stream. At shoutout po sa mga kaibigan natin sa production who is making this broadcast possible. Sina sila Reggie Villen, na, sila Kuya Wen Balatukan, at yung mga broadcast engineers natin dyan sa Bukawi Transmitter site. Mga kaagapay, you, know the, you know the drill at alam niyo na po ito para po sa inyong mga counseling concerns at mga... at mga feedback at mga reactions po, maaari po kayong magbigay ng mensahe sa ating Facebook page. Ito ay 702DZAS-Radio TV. At maaring maaaring din kayong magmensahe sa ating mga mobile phones. All you need to do is to send a message via 0916-296-6620 para sa mga Globe users at 0999-223-5671 and 0961-784-9351 para naman sa mga smart users. Ayan, text-text na po. Mag-message na po kayo sapagkat uh, ano man ninyong sasabihin na importante sa atin at babasahin po natin yan dito sa radio. Okay, Pastor Ray, baka may naalala ka pang batiyan, ano? Bago na, habang hinihintay natin yung unang question natin sa gabing ito. A person who is in mind o kaya naman ay isang papalapit na activity ng CSM na gusto mo ipag-anyaya sa ating mga tagapakinig. Sakto pas, meron tayong kauna unahang tanong sa oras na ito. Are you ready? Oh, uh, sure, sure. At mamaya makasama natin si Ate Sharon. Um, he will, she will be joining us shortly. Pero sabi ng ating listener, good evening po, Heartline. Bagong kasal po kami ng asawa ko. Mag two years na din po. Ang madalas na pag aawayan namin, lalo na sa gabi, ay ang paglalaro niya sa cellphone. Sa halip na matulog kami ng maaga, napupuyat siya kakalaro. Minsan pagkausap mo, hindi man lang ako titingnan. Sasagot lang pero tutok pa din sa phone. Sa totoo lang naiinis na ako araw-araw gabi-gabi ganito kami. Ano po bang mapapayon niyo sa akin at sa sitwasyon namin? Salamat po. Actually ano no? Uh, maraming uh, maraming uh, bagay na mm -hmm. talagang barriers ang mga mag-asawa para mag-usap kasi it, mm -hmm. it has been a long day. Uh, Maaring it's been a long day for the two of them. So mm -hmm. lagi pong naka-package yung yung ganun po sa nagre-relax ako. <laughs> mm -hmm. Di ba minsan ganun po ang kadalasan uh, because I'm I'm speaking in a standpoint ng like isang husband mm -hmm. uh, just like yung kino-complain ng ating pong listener. Mm -hmm. So lagi pong naka-package, parang somehow naka-package siya sa sa ganung palusot ba na mm -hmm. nagre-relax lang ako. So it doesn't necessarily me uh, the problem is not the not necessarily the games in the cellphone it could be tv it could be reading a book it could be uh, nga, uh, uh watching tv it could also be hanging out with friends mm -hmm. or talking to someone in the phone so ang problem talaga ni ni Mrs dito is give me time tulog mm -hmm. at matulog ka ng maaga kasi pag napuyat ka mahihirap bukas sa work and etc i think that is uh, what is the problem with that kaya naiinis si si mrs so i think the one of the good thing to do there is is talk to your husband mag-usap po kayong dalawa wala hong makakatalo sa open communication mm -hmm. you always be honest with your feelings il sa kausapin mo siya and uh and make a decision together don't just Uh, ikaw ang magde-decide na wala ngayon diba? kasi yung asawa natin hindi na po anak yan <laughs> minsan kasi di diba, sa anak natin ganoon ang ginagawa natin yung wala ngayon na cellphone bawal na ganun ngayon sa asawa can we make a deal na magsi cellphone ka one hour lang or mm -hmm. one and a half hour lang tapos ganitong oras matulog na tayo ayan At uh, sabi mo sa kanya din yung mga uh, mga maaaring maging uh, resulta ng ano long term na uh, resulta nung pagpupuyat. Ayun kasi ano uh, pastor ano uh, I must admit na nasa 40s na ako. Iba din yung puyat sa trabaho. Uh, -huh. uh for many reason kahit sabi mo ako nga po eh honestly kahit legitimate yung reason ba't ako ginabi kahapon kagabi. Wag well, ako ng meeting. Hmm. Legit naman yun. Tapos yan, pero iba pa rin pag kinabukasan unfair sa CSM pag nagtatrabaho ko ng puyat. Mm -hmm. Or unfair din sa church kung Sunday, Sabado ako na puyat, tapos unfair sa church pag pastor ka tapos inaanto ka. Hmm. So, ang lagi ko sinasabi nga, yan po na na i-limit siguro yun. Siguro that's ano. And make the decision together. Okay. Ayan. So number ay five, nakabalik understand ay, na ano no understand na maraming paraan to do some entertainment o no? mag-relax no hindi lang yung pag cellphone na magiging point of argument at discussion na inyong mag-asawa that can threaten your relationship especially kung two years lang ano tapos mm -hmm. the importance of communicating your feelings at some arrangement no na kailangang maging malinaw yon no at uh, some boundaries like structuring the time Uh, ito yung sinasabi ni Pastor Ray. ah uh, Ate Sharon, ikaw, what do you say about that? O parang napapansin niyo ba si Pastor Ray minsan nag-relax siya, nanunood o kayo na naglalaro din? <laughs> Salip na nag-e-enjoy kayo ng quality time together before you sleep. <laughs> na joke lang. Okay. Hindi, hindi naman ganun si Pas. Actually, <laughs> okay. niyo ako? Yes. yes, yes. Okay. Actually, right now, no, hindi lang, tingin ko hindi lang mag-asawa ang may problema sa cellphone. <laughs> Di ba? Kahit nga, anak, uh, yung mga kaibigan, sa work, di ba? Problema talaga. And tama si Pastor Archie na sana hindi maging dahilan na ang cellphone ang uh, maging dahilan para hindi kayo magkaroon ng uh, magkaroon kayo ng misunderstanding. Yeah, napaka-importante talaga ng communication. You should talk to your husband, to your wife about it. Hindi ko sinasabi na tigilan ang cellphone kasi I think one way of relaxation talaga 'yan. Kahit especially right now, talagang very busy ang cellphone ng isa sa mga uh, tinagamit natin para makapag-relax. So, pero wag naman siyang maging dahilan para na uh, misunderstanding kayo dala. So, pwede kayong mag ano, mag-usap. Mag-usap kayong dalawa na okay, pwede ba isang oras ka lang sa cellphone ngayong gabi after one hour? Let's talk naman. Tayong dalawa naman ang mag-usap. Bago pa lang tayo matulog, mag-usap tayo. So, mm -hmm. importante talaga ang communication sa mag-asawa. And yun nga, pag-usapan ninyo hanggang sa ang this is yun nyo sa pag ng sentry iyan medyo naging robotic lang ang dating ni Ate Sharon <laughs> but anyways sometimes so oh, it happens pas paano yun halimbawa isa sa mga party ay halimbawa mayrong mga attempts or uh, pag uh, pagtangka na pag-usapan pero non-cooperative for example ano kaya magandang gawin doon Halimbawa, ikaw yung wife no And then your husband yung asawa mong lalaki ay uh, kahit verbalize mo na yung feeling nito yung feelings mo na you feel bad, naiinis ka na. Tapos parang yung uh, yung uh, asawa mong lalaki ay dismissing o parang hindi ganoon ka cooperative sa gusto mong pakipag usap Ano kaya magandang gawin doon? Ah, uh, actually ano ah eh? uh, as along alongside uh, communication, kung believer itong ating pung uh, caller uh wala pa rin tatalo sa prayer you you pray for the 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 other spouse pray for him pray for her pray for your relationship uh, i think uh maka malaking tulong 'yun Ipas 'yun yung, 'yun yung sinasabi nila na classic line na ipasa Diyos mo kasi yeah. may mga bagay na out of our control at wala kang magagawa pero may mga bagay na you have a control Mm. -hmm. Una, 'yun nga, una ipag-pray. Pangalawa, uh be gracious. Mm -hmm. Uh may times na or even to the point na maging merciful na rin uh mm -hmm. sa kanya. Uh, may times na ganun eh, no. Pero I believe uh yung yung communication uh ayoko rin 'yung ako ah personally ayoko 'yung hindi nagsasalita. Mm. -hmm. Mmm. Tayo -hmm. yung uh, pakiusap din namin mga mister sa mga misis namin na 'wag kami daanin sa cold treatment. You you dapat mag-speak mag-speak pa rin, yung magsabi talaga verbal, talaga sabihin na 'wag yung kasi minsan 'di ba, akala kasi uh, ito uh, at least uh, I'll be honest, may times na akala ko okay lang sa kanya kasi hindi din man niya ako sinasaway. Pero yung ba'lang totoo, Ayaw pala niya kasi eto baka ganun kasi nangyayari uh, impossible kasi yun eh inis na inis na si Mrs. Mm -hmm. hindi naman pala alam ni Mr na naiinis na pala sa kanya kaya tuloy mm -hmm. lang siya sa cellphone niya baka naman yun yung kulang hindi mo nasabi kasi pag sinabi communication akala kasi na iba communication eh ang best pa rin mag-usap yung ano hindi yung hahampas ka na hampasin mm -hmm. yung ano yung table o kaya cold treatment hindi kakausapin ng ilang ng isang araw. <laughs> Ayun. Uh, admit it or not, admit it or not. kaya nga medyo, 'di ba, ang label nga doon sa lalaki, insensitive. <laughs> Siguro talaga medyo totoo 'yun sa atin, Pastor Archie. <laughs> <Ayan>. well, <laughs> well. <laughs> Ayan, uh, medyo kaya nasasabihan na medyo insensitive kasi baka nga yung baka nga talaga insensitive hindi niya alam pero yung yung other dimension uh, spectrum naman ng sinabi mo, ipaulit-ulit mo ng sinasabi sa kanya. Pero hindi pa rin yung sinusunod. Sabi mo nga, di ba, dismissing na gusto niya talaga siguro, yun. Siguro, nga, ipag-pray. Mm -hmm. Ipag-pray mo siya at pa paulit-ulit mong i-remind. Baka makuha sa, sa pakiusap. Pero pag kinausap, sabi mo, be, be, very gracious and merciful, pagapas sa Diyos. The, the, yung correcting, ano, no? parang uh, measure dito ay kailangan in a loving, restorative way. Hindi accusing, hindi yes. attacking the personality. Kasi ang at stake dito, relationship, eh, mga therapeutic relationship. No? Mag-asawa, say sa kanya, two years pa lang. So, yung honeymoon stage na ito of enjoying, getting to know each other, di ba? ay iba nung kayo ay mag-boyfriend, girlfriends pa lang o kaya ay parang uh, friends pa lang. So, this is a new chapter of your married life together where it should be enjoyed. May mga allowances to um, to be gracious and merciful and to, you know, ad adjust kung kinakailangan and magkaroon ng mga loving, patient, and persevering uh, spaces to... Um, to confront some issues that may not be helpful for the marriage. Sababa, yun, time consumption, mga pagiging insensitive sa pag-cold treatment no? anyway, anyways. At <laughs> dahil po diyan pas paswe tsaka Sharon gusto mag shout kay Amore, Ruth Aisel Sullivan doon sa Florence, Italy. Kila ko na isa di ko pala siya nabati kay na so Amore at uh, sabi, uh buonasera. good uh, good evening and good night to you at uh, makapatiran natin sa Adime Florence, Italy. Hello po sa inyong lahat. Maging sa Arezzo, Italy. Hello po sa inyong lahat. Okay. Speaking of shout out, uh, hindi pa yata nakabati si siya, baka may naghihintay din sa kanya. Si iba ikaw sa lang man babatiin eh. <laughs> joke lang. Ay, maraming friends din niyan. <laughs> joke lang, joke. Ate Sharon, oo nga kasi baka may naghihintay na mapakinggan yung pangalan nila. Please feel free to greet yung mga listeners natin at audience natin. <laughs> Siguro binabati ko lang yung mga taga-Gideon 'no, yung Gideon family ko. So, mm -hmm. Good evening sa inyong lahat. Oh, hello, hello sa Gideon Academy family. Kung kayo po ay mga fellow teachers at mga staff, ah uh, binabati kayo ni Ate Sharon at hopefully mag makatulong ang, uh, ang uh, programang ito sa mga issues at mga situations na baka makarelate po tayo. Mamaya, may may isa po tayo sa second half. May pangalawang listener po tayo. Ang tanong niya, ano po ang paniniwala ninyo sa successful marriage? Short-term engagement or long-term para sure? Ako po kasi ay may boyfriend na si at nape-pressure kami na magpakasal soon. Pero magkaibigan naman kami for seven years na din. Ano po ang masasabi ninyo? Ikaw muna Sharon habang maganda ang signal. <laughs> <laughs> Alam mo pa sa Kati Sharon na usong-usong ngayon yung mga ano eh yung hindi kagad-kagad nagsa-settle down. Maganda ba signal ko? Okay. Yes, maganda. Um, uh, the, yung mga boyfriend girlfriend yeah. ngayon they take some time actually bago talaga magsettle down pero ito sa, sa, case ito short term or long term your thoughts personal thoughts about this Ate Sharon Okay kami ni Pastor Wayne no? ano kami bago kami kinasal almost six, six years kaming mag boyfriend girlfriend para reference lang ng iba pero ako kasi hindi kasi sa akin, wala sa akin, I mean, walang bearing sa akin ang long-term or short-term engagement. As long as you know that the Lord told you hmm. na siya ang pakakasalan mo, mm -hmm. siya ang para sa'yo. And I think you can ask God, you can really ask God, Lord, give me peace kung siya ba talaga o mag ah, uh, ready na ba kami mag pumasok sa relationship ng pagiging mag-asawa. If God said yes, then go ahead. Meron ako makilalang mga friends, ah uh, nagkakilala lang sila last February, na-engage sila ng April, June, kinasal na sila. Diba? So, uh, again, hindi to sa kung mahaba ba o maikli ang engagement niyo it's about the will of god kung mm -hmm. will ni lord ba na magpakasal na kayo mm -hmm. so for me that's my stand hindi po sa long term or short term engagement mmm -hmm. eh wala, si pastor okay. way baka iba kanyang ano, na But meron certainty na itong kalooban ng panginoon para sa inyo okay pass uh taking uh, taking uh, off from what uh, ate said of course may uh, i agree on that because uh, actually si Sharon, uh, whenever you would ask her, uh, bakit mo pinakasalan si Pastor Way? She's very consistent with her answer. Mm. Kasi sabi ni Lord. Wow. Kasi eh, naghihintay ako dahil gwapo si Way, dahil <laughs> matalino si Way, dahil uh, kung ano-anong ibang reason. Tapos akala ako mababaw na sagot yung uh, dahil sabi ni Lord. Pero ngayon naiintid ako over the years, that I, that could be the best answer. Bakit ka magpapakasal? Dahil sabi ni Lord, di ba? Wala mm -hmm. siguro wala na pa ako mar wala na ako maririnig siguro mas magandang sagot doon nang kung gusto mo ng reason na bakit ka nagpakasal. Mm -hmm. And on the practical side, then uh, siguro ngayon uh, alam na natin yung salitang inflation kasi during those times, hindi naman sikat yung salitang inflation, pero nangyayari, matagal na nangyayari inflation. Minsan kasi, depende kasi sa nag-short like term and long term engagement. Ha, pero mi, karamihan ng mga kakilala kong uh, nagpapat kaya tumatagal ang engagement, hindi naman for other reason, but because nag-iipon daw sila sa para pampakasal. Have you encountered someone mm -hmm. like that, Pastor mm -hmm. Archie? Yes. Nung mo, ang pagtinanong mo yung mga aspects bakit hindi pa kayo nagpapakasal uh, check na sila sa lahat eh sure na sila emotionally pero yung kasal pero sabi ko nga uh, babalik ka na naman sa will of the Lord kung talagang will of the Lord dyan aanhin mo ang ang napaka-ingranding kasal eh ang mas mahalaga sa Panginoon yung married life nyo mm. yun naman ang pinakamahalaga saka yung sa uh, saka dun sa sinasabi ko inflation Mm-hmm. Uh, panag-ipon ka to, ang bawa, nagtanong ka, magkano package for 2024? Kunyari, i- i- i-, i kunyari, i-quote ku sa'yo, sorry, ang i-quote sa'yo, 100,000. Oy, ipon muna tayo, 100,000. Sige, next year tayo, baka maka-100,000 tayo. Pero dahil sa inflation, mm -hmm. yung naipon mong 100,000 next year, tumaas na ng 140,000. So, mm -hmm. kulang ka ng 40,000. O, uusog mo na naman kasi kulang ka ng 40,000. <laughs> Hanggang hindi na ma hindi na matuloy yung kasal kasi nga taon-taon nag-i-inflation oo nga eh marami sa atin yun nga eh uh, baguhin natin siguro yung ganung idea in respect ah of course this is just a uh, suggestion uh, pero min minsan i-lower natin yung ating dream wedding hmm. rather dream marriage siguro ang mas i-pursue natin hmm. sa tulong ng Panginoon sa tulong ng ng bawat isa volume said and rather than a dream wedding. So pag mm. na-lower natin 'yun, I, I believe uh, darating yung araw na na masasabi mo na na yun nga hindi na hindi na in yung engagement. Ayun. But of course, ang dami kasing factor. Pero I'm just speaking on on some of the uh basic or sabihin natin common factor bakit no short term sa kanang long term mm. engagement. Right. So far, yun lang po yung magandang pag consider ng mga listener natin. At gusto kong sabihin na nakinig ako ng mabuti, Pastor Way. <laughs> yeah. Sure, sure. Pastor. <laughs> Ay, nako. Alam ni Pastor Way yan, tsaka ni Ate Sharon, ano. At uh, anyways... <laughs> Sa so, mga bagong tutok po, bagong tune kay kayo po ay nakikinig sa Heartline Monday Edition kasama mga kaibigan po ninyo mula sa Amara Counseling and Training Center featuring ang dalawang mag-asawang ito na kaibigan natin sa ministry, si Pastor Reuel at si Ate Sharon Alfonso mula po sa Church Strengthening Ministry at sa Gideon Academy. Again, uh, po may mga katanungan, meron po kayo mga feedback at reaction po sa ating point of discussion, maaari po kayo mag-iwan ng mensahe sa ating Facebook page, no? 702DCAS-Radio para mas lalagong kapag po ito. May mga mabati sa atin sila po ay nagda-drive, no? So, ingat po kayo sa pagmamaneho, tutok lamang sa daan at nawa ay uh, maiwasan yung antok-antok. If some of you are traveling to a distant place, I make sure na kayo mag-park sa mga convenience store to grab a cup of coffee or something to bite para po kayo ay talagang attentive sa mga daan sapagkat tayo na mahirap mag-drive sa gabi, no? Pastor away, no? Ikaw ba hindi ka ba nahihirap mag-drive sa gabi? At ikaw at Sharon, do you also drive? Mm, Sharon don't drive but I uh, I do. Yeah, ako nagda-drive. Ah, <laughs> oh, mahalaga uh -oh. minig. Ayun yung marerelax niyo na nararamdaman sa stress. Ah. <laughs> uh, yan, uh -oh. yan yung lakas like, ng niyan kapag sinabi kong magpa-practice. Ya. Yan, yes, yes, I I do drive tapos uh, ano, nagnanapa ko ah. So, hmm. advice din sa mga ano, pag hindi niyo kaya, huwag niyo kayanin. Walang hmm. mawawala pag nag-park kayo sa gasolinahan tapos mag-nap ng konti, magkape, or 'yun. Pero the best compared sa kape, Uh, power nap is still best. 10 minutes, hindi na makisisitahin dyan sa, sa mga gasolinaan saka sa mga convenience store. Eh. 10, to 10 to 15 minute nap, it will be helpful. Mm. -hmm. Uh, kaysa sa ilagay mo yung sarili mo sa, sa mm -hmm. uh, problema. Oh, mahirap na magsabing sayang ano na nagasgasan na, na or something ano. But anyways, may papabati sa atin si Ate Leonora Santos Aquino mula sa Ipata Christian Baptist Church diyan po sa so May Face for Bagong Silang at Pastor Ray Palyasgon. Hello po sa inyo diyan. At uh, sa kapatiran mula sa Cabiao United Methodist Church led uh, headed by Pastor Glenn de La Cruz at sa Blessed Hope United Methodist Church sa High End Nueva Ecija. Magandang gabi po sa inyo lahat. At ganun din sa mga kamag-anak natin sa Carmen United Methodist Church, Church sa Carmen Saragosa, Nueva Ecija. Mapagpalang gabi po sa inyong lahat at sa Christian Gospel Church ng Bagong Barrio Caloocan City sa pangunan ni Pastor Dasdado Castillo. Uh, magandang mapagpalang gabi po sa inyong lahat. Okay. Ah, uh, baka may... An church, ano ka nila kayo church na yun? Come again? Ano church na binahat mo? Opo. Ay binabati, of course, lagi kong binabati naman ang uh, The Church at Better Living, lalo na si uh, Kuya Bernie, saka si Ate, uh, Ate Gemma, kasi mahilig silang makinig ng Yo, Salamat po sa inyong uh, naka-inspire na union, Kuya Bernie tsaka Gem, at Ate Gemma. At shout-out po sa mga kapatid natin dyan, hoping to see you soon. Ito na yung pangatlong question natin, Pastor Way at Ate Sharon. Magandang gabi po, Heartline. Malapit na po kaming mag-25 wedding anniversary ng aking asawa. May pressure ng bahagya sa kanya kasi espesyal ang 25 na taon. Kaso maliit lang po ang sweldo niya at hindi kakayanin makalabas sa isang maayos na restaurant. May tatlo kaming anak at pare-parehong nag-aaral pa. May tips po ba kayo kung paano magiging meaningful ang aming anniversary? Wow, 25th Silver Wedding Anniversary. Il il ilan taon na kayong married by the way ni Ate Sharon? Siya, ikaw. Debu. <laughs> Wala, ano. <laughs> De Debu. Oh, ikaw, ilan? <laughs> 18, 18. 18 years na kami married. Yun. May debutante na sana. No? Okay, so ilang uh, seven more years para mag-celebrate ng wedding anniversary ng uh, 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 silver wedding anniversary. Your thoughts about this? Mas suggestions na uh, how to make it meaningful kahit limited yung resources. Who would like to go first? Si Sharon uh, muna. Sharon. Ako muna. Ako, uh, kasi hindi, ako yung taong hindi rin malabas. Hindi yung ayo hindi, hindi mas ayoko pero hanggat maaari sa loob lang talaga ako naman si Pastor Way, siya yung gusto lagi lalabas. Gusto parang pag hindi, ta, hindi kami lumabas, parang sa kanya parang hindi siya bongga o hindi siya maganda. Ganun. <laughs> Pero ako gusto ko sa loob lang. So, ah uh, yeah, with the situation, no, finances, talagang uh, kailangan natin mag-isip para sa ating mga anak, sa future ng ating mga anak. At of course, kailangan doon ng finances. Diba? Mm -hmm. So, alam ko, importante ang anniversary. Every anniversary, wedding anniversary, importante. How much more the 25th wedding anniversary? Pero, there are different ways para makapag-celebrate tayo ng special sa anniversary natin without spending too much money. As much as we want to spend it outside or ng bongga with other people, pero finances is the problem. Parang uh, hindi yata maganda na ay mm -hmm. eh, tuloy pa rin natin siya. Tapos at the end, tayo rin ang mamumulog lang at tuloy siya So, one of the tips na pwede naming sabihin, o oh, ako pwede kong sabihin, you can celebrate celebrate it at home. Mm -hmm. Alam niyo yun, uh, may tatlo kang anak, magkaroon kayo ng simple program inside the house, di ba? Sabihan niyo yung mga anak niyo, oh, dapat mag-prepare kayo ng special number para sa mommy at sa daddy ninyo. Oh. Kaya, uh, dapat lahat may special number para mas masaya doon. Tapos, pwede rin mag-prepare ng message. Mga anak natin, pwede yan mag-prepare ng message para sa kanilang mommy and daddy. Tapos, kayo din mag-asawa, you prepare a message sa sa isa't isa, di ba? And then, yeah, simple games also for the family. And, uh, pwede rin naman siguro, uh, kung may konting pera yon magbigay ng Gift, Kahit yung mga, again, mga bata magbigay ng gifts sa kanilang mga magulang and just share bakit yun ang gift na binigay mo. Ah, uh, I think that kind of celebration na kayong dalawa mag-asawa with your three children, uh, napaka-meaningful nun. And it's your anniversary, di ba? Kayong dalawa anniversary nyo yung dalawa and with your children, di ba? Hindi naman to anniversary ng ibang tao. Eh. Okay? So, kahit kayo lang sa loob ng pamilya, mag-celebrate. That will be enough. So, choosing to make it simple, like parang kayo lang sa bahay lang, magluto, kahit pansin sa kanton ba yan, tumbayan, pwede ba yung mga ganon, mga sinabawang champurado? pwede. <laughs> <laughs> Lalo kung tag-ulan na ano. hindi niya sinabi kasi kung kailan pero sinabi niya malapit na pag kailangan may sabaw. So decide to make program na simple lamang tapos kung prepare a message, a song number and then kay mag-asawa. I think yung ano diyan eh magma-matter yung mga messages na hindi natin madalas na iko na iko communicate sa ating mga loved ones kasi corny okay. o kaya ay parang nitay na sanay. So ganun yung mga element ng mga programs ano. At saka sabi natin Sharon in the first place kayo uh, it is your event it is your celebration it is your family's no um uh, special occasion and you should be uh, involved and responsible to it so hindi kinakailangan ma-pressure of in uh, inviting other people. Pero kung may nag-volunteer ba ate Sharon, well, kalimbawa, sagot ko ang bibing ka. Sagot ko yung ganito, mga bulaklak na pinitas sa yung halamanan. So, okay lang yan. Kapag may halimbawa, some friends will, ano, no, volunteer or some friends will remember your special days and uh, they tend to volunteer or contribute voluntarily. Ganon. Okay na okay yan, di ba? Yeah, why not, di ba, na payagan ng, ano, uh, why not na payagan natin yung mga friends na nag-volunteer because, ah uh, one way or another, naging 25 years kayong kasal because of your friends. Ginamit din si Lord to help you uh, be in that uh, state na 25 years. Sharon, baka bumalik ka na? ah uh Oo. -oh. Okay na, okay na. Yeah, yeah, yeah. <laughs> right. Oo, oh, uh, yung mga friends, kung may nag-volunteer na mag-give, na mag, na mag give, why not? Yeah, they're welcome to... ano To celebrate with you. So important ati siyaro na yung mga ninungat at ninang and the friends who are close to us to remember your special day, no? Importante 'yun. Parang ito sukat katong dito na pagkakaibigan eh, not because of their some of them are forgetful <laughs> kasi 'di ba ang hirap mag magkabisado ng mga ng mga petsa. Pero in the occasion that some people no remember that oh, it's your 25th anniversary. So may mga ano diyan tendency to volunteer or initiate or uh, maggawa ng mga secret programs no, especially kung church people no? na pwedeng gawin sa church or pwedeng you know, something like that. Okay. pass away Uh again uh, of course uh, I'm in agreement sa simplicity Tapos siguro gusto ko lang sabihin uh, um I don't know how people will take this but alam niyo ang pangungutang ang galaw ay tayong pero kung mangungutang ka sa mga talagang uh, very very you uh, may need talaga mm -hmm. tulad ng reasonable medical leave mga medical emergencies uh at mga iba pang emergencies. But a celebration will, will never be an emergency. Mm -hmm. <laughs> so sana wag natin hayaan na mangungutang ako para magmaganda yung wedding ay eh, yung aming wedding anniversary. Kasi una sa lahat, pag, lalo na 'yung pasikretong pangungutang, pag later on sinabi mo sa misis mo na actually itong itong ingranding uh, hotel uh, accommodation natin, inutang ko lang 'to. <laughs> Mm -hmm. Baka hindi pa matuwa yung asawa mo sa iyo or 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 parang mali, di ba? Na makita na nangutang ka para meron kayo hotel accommodation o isang magandang celebration in a good restaurant. So, wag na natin tangkain, kung bigay yun yung gusto ko lang sabihin. Wag natin tangkain na mangutang para for that. Instead, mm -hmm. uh, make good use of what is available. Mm -hmm. So if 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 only you have 2000 um magluto, di ba? At uh, gumawa ng mga uh, sweet program mm -hmm. uh, and creative uh, program and involve the kids. Yung sabi nga ni, ni Sharon. Uh, kami, meron kaming Christmas party uh, family. Mm -hmm. uh, involve yung mga kids namin. Sila gumagawa ng program, sila gumagawa, papa games Pero syempre kami mga mga adults ang gumagawa ng, um, nagpo-provide ng prices. <laughs> Ayun. So that's just an example of of how to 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 do a celebration na ano. And of course, wag mawawala ang message from God. Yeah. Uh, make it a worship service also. Mm -hmm. Uh yung inyo pong uh, celebration. Mm -hmm. Uh, word talaga. Hindi hindi sermon, hindi ko sinasabi mag, may magsi sermon, mm -mm. pero see to it that the word of God is preached during the celebration. Uh, kasi malamang yung wife nag-sermon na yan eh. Pwede. <laughs> <laughs> Joke lang. Sila yung example ng ano. Sharon, ha? Ah? yung example ng uh, maikli pero impactful na sermon. Minsan nga hindi sila nagsasalita. Ititingnan ka lang. Oo, makuha ka sa tingin. After Oo. 25 years, you should have known the gesture at mga behavior. No, mga silence. Sermon. Yun, sermon na yun. <laughs> Titignan ka lang. Sermon na. <laughs> <laughs> Anyways, so ang napag natin kay ano kay Pastor Wayne at Sharon ano, it doesn't have to be mabonga at kinakailangan ipangutang. Ang kailangan dito ay magkaroon ng mga meaningful recognition ng grace, faithfulness ng God sa inyong marriage at magkaroon ng participation kung may mga anak na ay magkaroon ng mga pagtanggap sa mga responsibilities. How to make it meaningful, memorable so magitan ng pag uh, pag pagsasabi ng kanilang ano ng mga panalangin at wishes kanila at saka mga appreciation to your parents and to your one another bilang mga spouses o may pagkain o wala, kung ano man yung resources, make sense of it. not Try to be resourceful. And the occasion ay mga kaibigan who are um, celebratory enough or sensitive enough ay very, very much welcome. Alam mo, Pastor Wade, at Ate Sharon, um, sa panahon na ang dami mga threats at mga banta sa union ng mga mag-asawa, not to mention itong mga, ni mga banta regarding sa divorce bill, ano? ay parang we have to pull our sources, our resources, and our commitment sa ating mga spouses, relationship, all the more, dahil... um ito ay mga sagradong sumpaan at gagawin natin lahat para mapagtibay, mapatatag. No, yung ating mga samahan in highs, in lows, in crisis, in sickness and in health, for richer, for poorer, may trabaho o wala, inflation o wala, may ipon o wala, may, may panghanda sa 24 or 25 or 50th anniversary, our commitment by the grace of God is to be faithful at wala talagang no one will be able to separate us no, sa gantung klase ng mm -hmm. sumpaan. At kayo mga kaagapay, kayo po ay na patuloy nakikinig sa atin. Ay, uh, tingnan niyo yung mga asawa po ninyo sa gabing ito. Kung sa itulog na, ay, uh, say a prayer to your spouse. Kung kayo po ay nagdadrive, um, thank God silently for the gift of marriage, for the gift of love. No, sa mga times that you feel like uh, falling out of love, o kaya naman ay parang ano na sana wala ano. Pero nagdumada nito ano. Thank God for His uh, providence at yung kanyang coverings sa inyong dalawa. Bumibilang kayo toon magkasama, pinapatatag, natututo, hindi pinagkukulangan, pinapalago at nakapaglingkod sa Panginoon. All this manifestation of God's grace and mercy to your marriage is worth celebrating. Hindi lamang kapag may mga anibersaryo o mga special events but every single day that you are committed to or with one another Maraming salamat, Pastor Wade at Ati Sharon sa first half ng hopefully isang makabuluhan, uh, relatable na usapan sa, mga, sa gabi pong ito. At uh, alam ko na may mga kaagapay tayo na talagang nabiten at uh, they're trying to compose ang kanilang mga mensahe para maging actively uh, engaging ang ating uh, episode for this evening. But for the meantime po mga kaagapay, ay pansamantala po tayo magkakaroon ng ilang minutong uh, palugit para bigyan daan ng ilang paalala at anunsyo mula sa ating station. Connection. Kaya naman ang programang Heartline Monday Edition ay magbabalik pagkalipas lamang ng ilang paalala. Heartline. Heartline. Gusto mo ba ng kwentuhan na mabilis lang? Parang coffee break. Kini gana na sa Kapetira. Kwentuhang makabuluhan kasama ang iyong kaibigan. Kinig na tuwing Sunday, 6.45 to 7pm With Pastor Olivic Tira Dito lang yan sa 702-DZAS-FEBC Radio TV Agapay ng Sambayanan Ito ang 702-DZAS 702-DZAS Agapay ng Sambayanan kasapi sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Hotline, kung saan pinapakinggan ang iyong nararamdaman. At nagbabalik nga po ang programang Heartline Monday Edition kasama pa rin ang Amara Counseling and Training Center ngayong uh, gabi, August 5, 2024. Nako sa mga bagong tune-in, welcome, welcome po! You may have missed yung first half ng ating uh, balitaktakan at usap ng mag-asawa at pagmamagulang kasama mga guest po natin sa gabing ito. Si Pastor Way at Sharon Alfonso mula sa CSM or Church Training Ministry. At the same time ay um, no, mula sa Gideon Academy. Mga kaagapay at uh, anuman po yung ginagawa, thank you for choosing uh, Heartline to be your backgrounder at tanda uh, 'yung mga discussion po natin sa second half ay lalo maging kapaki-pakinabang. At gusto po nating batiin no, 'yung mga kaibigan po natin, uh, kaibigan po natin mula sa uh, sa Asian Theological Seminary of course na patuloy na naglilingkod sa Magitan ng Counseling at alam ko uh, next month or this month actually August ay magkakaroon tayo ng mga bagong uh, hopefully, mga panibagong batch ng mga successful board passers sapagkat alam ko, August, middle August po yan. So, shout out po sa mga nag review para sa our, um, RGC board examination at yung mga iba mga um, licensure uh, examinations this month. Gusto po natin mag-shoutout po sa mga kaibigan din natin dyan sa First Baptist Church of General Tino, Papaya Nueva Icia, si Pastor Chodi, at si Tita Berna Padulina. Hello po sa lahat. At maging sa Marnata First Evangelical Church, dyan po sa Novaliches, diyan dyan po sa May Rio Chico, sa Papaya at General Tino Nueva Ecija. hello po sa lahat. At maging sa Elders of Valenzuela City. Elders of Valenzuela City, ito po ay kalipunan ng mga churches, mga dyan po sa bantang Valenzuela at nagkaroon tayo ng privilege dyan na magka-lecture on uh, counseling, advancing and effective counseling sa mga churches and para-churches. Hello po kay Pastor Zeni Bernales at kay Pastor Nathan at kay Pastor John na magdiriwang na ika 21 st church anniversary ngayong August 25. Uh, you're uh, Uh, your honor, wow, your honor talaga na nagbigyan po tayo ng pagkakataon na maging panuuhing tagapagsalita po na kanilang anibersaryo. Kaya maraming pong salamat. At maging sa fullness of uh, Christ International Ministries, dyan po sa may Mandaluyong. Salamat po sa privilege na binigay po sa atin sa recent na mental health talk at uh, panel. Kasama po ng mga kaibigan natin diyan. Hello kay Past Attorney Dan Gunigundo at kay Attorney Kat Gunigunda sa privilege po natin na, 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 enjoy kasama po yung mga youth at young people po dyan po sa lugar pong iyan. Okay, at pa uh, baka meron po, um, muli po ay talagang ano, in, uh, invite pa rin po natin yung mga guests po natin para baka may mga gusto po po kayong batiin na kalimutan o i-promote. Pastor Wade, pasalamatan perhaps sa recent na event natin sa CSM. Pastor Wade at Sharon? Uh, yes, uh, ako sa CSM. Thank you very much sa lahat po na nag-avail ng ating pong, uh, online Bible Fair last July 29 to 31. I prayed na yung mga Bibles na, na avail ninyo ay malaking tulong po sa inyong mga ministries. Yung mga nakamiss po, uh, don't worry, magkakaroon po tayo ng Manila International Book Fair on September 11 to 15 sa SMX Convention Center sa tabi po ng SM Mall of Asia. So Uh, hanapin niyo lang po yung booth ng CSM to avail of special prices. I'm not sure pa pero for sure meron po tayo mga special prices. And of course, this coming August 10, uh attend po kayo ng uh, isang napakagandang uh, seminar, ang usapang pera at mental health sa CSM. For registration, madali lang po. Puta lang po kayo sa CSM publishing FB page. Hanapin niyo po yung usapang pera at mental health. Meron po link doon kiklik nyo lang at lahat ng instruction for registration nando na po at the tips of your fingertips. Ayan na. Yan. Tips Thank of your fingers pala, sorry. Okay. Uh, so that's August 10 tsaka September Manila International Book Fair. Alam mo pa, ano yan, isa sa mga bagay na nilook forward ng karamihan sa atin Uh, may mga ang tawag din ay sundo ko yata yung parang tao mga may mga tao na bilhin ng bilhin ng libro kahit di naman binabasa <laughs> of course maganda binabasa ano kahit yung forward lang <laughs> maganda pa rin binabasa po natin yan para pag panibagong oh, tawag, oh, napagyayaman yung ating kaisipan dahil meron tayong mga achievements at may mga nadadagdagan yung ating kaalaman so sa Mall of Asia yeah, po yung September, pero sa may seminar on mental health at finances ngayong uh, August 10. August Watch out 10. po. Anong ulit yung website ng CSM pa so that people can actually... Uh, ang website find, po uh, namin is, is. www.csm-publishing.com, pero yung registration, mas maganda po kung sa CSM Publishing page kayo pupunta. Kasi makiklik lang kayo ng link doon. Hanapin okay. nyo lang po yung, uh, uh, yung uh, uh, usapang... Pe pera at mental health na ad na post tapos nandoon na po sa caption yung link madali lang po ayan all right Ate, thank you at Sharon baka may gusto ko pong i-shout out o batiin o kaya at least si promote yung school no na, na alam ko pasok nagsimula na yung pasukan ngayong August 5 ano uh, yeah nagsimula na ba sa school niyo sige Ate Sharon uh, August ang start ng school ngayon ngayong school year pero ako ang gusto six. ko sabihin, yeah, ang gusto ang gusto ko lang sabihin yung katulad sinabi niya, ang daming nag bumibili ng books pero hindi ba, naman binabasa, no. Actually, isa na yan yung anak ko. Yan din ang sasabi ko sa kanya. Si favorite na favorite din niya bumili ng books. Kaya sabi ko sa kanya, hindi kita bibilhan ng books kapag hindi mo pa natatapos basahin yung mga binili mo. Kasi parang lahat na lang ng book fair nandun siya, pero yung mga books nandun lang nakatabi. <laughs> so, yun. mas importante na basahin ng mga books. Kaya sa September, Uh, hindi siya, hindi ko siya bibilan hanggat din niya binabasa lahat ng books na nandun. Okay, pamigay man lang niya yung mga books na Para mabasa ng iba. At least meron siyang isang bonat kalahate para mag-speed read. Speed read mo. <laughs> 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 oh, oh, oh. <laughs> o kasi, lang, basta, uh, ang ginagawa ko dyan, so, may mga kaagapay tayo na ano, nakaka-relate sa amin. Sino ba si Sia ba o si, ano, si Mika? Mika, si Mika. O, o si Mika. Ang tips ko dyan, Uh, tip ko dyan, ano, parang isasama sa things to do, parang in a week makabasa ng at least dalawang chapters Parang may mga movement. So make it realistic na parang may one chapter per week o two chapters per week. You will realize sa parang uh, isang buwan ay eh, kung mayroong progression, parang may, ano, no, may na-achieve ka. So it's a good way to treat yourself o parang self-compassion, pinipid yung ating mga utak. Kung we go beyond one chapter, mas maganda. No? Especially kesa mag-ML, kesa magbabad, ka browse ng mga, mga latest TikTok, ka follow to mga artistang kung saan-saan lupalap nagpupunta. No? It's, a good, yeah. it's always a good and wise choice to keep feeding and enriching our mind. Anyways, nag-lecture bigla. <laughs> okay, ready na po tayo? Ang ating uh, listener nagtatanong, Ah, uh, ito, I think maraming makaka-relate dito at Sharon Pastor Wayne. Hello po, Heartline. Paano po pakikisamahan ng isang binatilyong anak na mas pinipili pa ang barkada kaysa sa amin at hindi na din kasama namin? Natutulog ng matagal paglinggo. 17 years old na po siya. Thank you. Sino mauna? Siguro kasi kami no, ang anak namin parehong babae, no. So yung panganay din naman namin ay 17 years old na, pero siya ay babae. Mm -hmm. And, uh, meron din kami may may mga challenges din kami na kinakaharap no, sa isang teenager, 'di ba? And ito, isa tingin ko habang sila ay lumalaki, ay eh, mas mas napapalapit talaga sila sa kanilang mga friends. Mas nag open up sila sa mga friends nila kaysa sa kanilang mga magulang. And ano naman 'yon? Talagang pinagdadaanan yon ng isang bata, ng isang anak. Pero later on, kapag maganda ang na-develop mong relationship sa kanila, babalik at babalik pa rin sila sa magulang nila. Yan si Pastor Way. Uh, uh, isa 'yan sa mga nakita ko na kung gano'y yung close relationship niya sa kanyang daddy. Pastor Way, ikaw ba ay sakit ng ulo ni daddy nung teenager ka? Uh I hope so hindi. <laughs> pero <laughs> ngayon, yeah, uh, ngayon po, he can only he's the only one who can answer. Uh actually. Uh, yeah, uh, sorry. Po, uh, uh Yeah, ngayon si Pastor Way, oh wala na siya, wala na yung daddy niya, pero nakita ko kung gaano siya ka-close sa daddy niya. Lahat ng kanyang problems sinasabi niya sa daddy niya. And for, for sure nung bata siya, siguro naging problema din siya ng daddy niya. So, nag, hindi rin siguro siya nag-open up sa daddy niya pero nung tumanda na siya, bumalik siya kay daddy niya. So, pinagdadaanan ng isang teenager yun. Ang importante dito, uh, tayong mga magulang, open-minded tayo. Hindi natin i-close yung door natin sa kanila. Ayaw mo, dyan sa barkada mo, sige, dyan ka na. Walang ganon, di ba? Dapat, this is the time na mas lalo tayong mag maging open sa kanila. Na, uh, Tanungin natin ayaw man nila mag-open up, ayaw nila mag-share. So mm -hmm. keep on asking them. Mm -hmm. Ano ba, ano ba na gusto mo? Ano bang meron diyan sa mga friends mo na 'yan? Huwag natin huwag natin sisisihin ang mga friends nila kung bakit sila malayo sa atin. Kasi ang mga friends nila ano 'yan eh uh, isa rin 'yan sa mga ginagamit ni Lord para mag para sa kanila, para para sa pagtanda nila, 'di ba? So mm -hmm. uh, dapat tayong mga parents ang mas nakakaintindi sa kanila. Mm -hmm. Hindi sila ang iintindi sa atin. Kasi teenager yung mga yan. So, mm -hmm. dapat dapat intindihin talaga natin. Mahabang pasensya. And of course, always pray for them. Mm -hmm. Alam isa, so siguro Pastor Archie, ako naman, no, nung ako ay teenager, ako sakit ng ulo din ako ng nanay ko. Anim kami magkakapatid. Uh, ako ay, dalawa kami babae, pero ako yung pinaka talaga sabi nila black sheep sa family. Pero I remember my mom one time na sinabi niya sa prayer meeting daw, lagi niya akong pinag-pray. Lagi daw niya akong pinag-pray. So, in the end, ako naging paborito ng nanay ko. Hindi, joke lang. <laughs> Pero, I mean, importante po ang prayer. Mag-out na po ako. <laughs> importante po ang prayer sa uh, nating mga magulang para sa ating mga. At wag na wag natin silang sisisihin sa barkada nila, na yung barkada nila na yan ay uh, masamang influensya. Hindi po, dapat open-minded tayo sa kanila. Yeah. So in other words, ang sabi mga kaagapay ni Ate Sharon, number one, normalize the stage when they get to explore some things on their own. Yung, uh, their, as, yung tendency nila to assert independence, decide for themselves, o parang minsan nila go one step back sa kanilang family of origin. Kasi yung sinasabi niya kanina, yung mga friends natin ay parang nagkakaroon ng adoption o yung tinatawag na they also get to learn from one another. Hindi ako nagkakamali, parang social learning theory yata yung tawag doon, ano, na uh, they get to adapt, imitate because they want to associate themselves or affiliate themselves sa mga isa sa grupo ng mga tao na may mga direct at indirect na influences sa kanilang choices like fashion, schedule o mga sports, engagement, even courses sa kanilang pagtanda. no? So sa si number one, normalize that stage. At when you normalize, ha, have that sense of a uh, open mindset. No? Yung uh, uh, instead of overstructuring them or parang sobrang pagkakaroon ng very strict rules may not be helpful especially sa you your parenting agency o kaya kasi kung 8 ilan taon na ba? 17 no? So Gen Z, No, bordering to alpha generation pa ito so this is a very challenging generation and then give them reason as i he, he uh listen to Ate Sharon give them reasons after reasons to still choose family uuwi pa rin sa family yan so hindi ko compromise yung ano um uh, yung relationship na meron kayo nat even attacking yung mga friends kasi when you start attacking no uh, yung mga friends ay baka lalong uh, they come justifying or even choosing sides So journey with your children, understand the stage, be open, open, and then the importance of prayer. And then this couple is emphasizing for the second time: do not downplay yung kapagnyarihin ng Diyos when you get to choose and to pray for your children. Okay, tignan. Pa naman natin, Pastor Way, what do you say? Uh, uh una. Uh, bago the a favorite associated... child. Good, uh, good and ideal daughter. <laughs> your favorite child. What about you? Ah, uh, yan. Uh, I think so. Ano naman, nakasama ko ang daddy sa ministry eh. Isa sa mga dream come true sa akin. Na kasi for the longest time na hindi pa kami nagbibilong sa isang church, magkahiwalay kami ng ministry. Nagpapastor siya ng iba, nagpapastor ako ng iba. Until 2015, sabay kami nagpastor sa isang church. Uh, anyways, going back to the question, bago ko puntahan yung 17 years old, uh, balik natin yung baka may nakikinig kasi na below 17 years old ang mga anak. Uh, Doon pala ibabad na natin sila sa salita ng Panginoon. In fact, nasa Proverbs yan. Train up a child the way they should go so that they, when they grow, they will not depart from it. So of course, it's, it's a proverb, a wise saying. It's not a, it may not be like a recipe na pag ginawa mo, eh, masarap na pagkain agad ng resulta but it's a good thing to consider always na para pag next 70 na siya babad siya sa salita ng Panginoon and now answering naman yung talagang tanong 17 years old uh, I think uh, Sharon already say it uh, uh, the, the bulk ng gusto kong sabihin so siguro ang gusto ko na lang idagdag is uh, mag-adjust tayo sa generation nila Mm. ah uh, kasi uh, normal kasi nangyayari. Nung panahon namin, eh, puro parang as if yung generation natin perfect, pero wala naman talaga perfect generation. ah mm -hmm. uh, kahit gano'n sabihin natin na eh, panahon natin ganito-ganito, meron pa rin loophole yun. At gano'n rin, ang, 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 da, rin karami ang angal natin sa mga present generation. ah uh, a lot of people even say it best, uh, say, say it ng madalas na iba na talaga mga bata ngayon tapos cha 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 cha, -cha. tapos puro negative parang wala nang nagawang tama they don't like that actually yeah. so i think tayo makiisa tayo sa kanila ako ginagawa ko sa anak ko na ano na 17 ride on kami sa hilig nila hilig hmm. niya si Sharon nagugulat na lang ako one time sasabihin sa akin oh nag-aya yung anak mo punta raw tayo ng ganitong mall may gusto raw siya tingnan eh, alam ko naman yung gustong tingnan, may gusto siyang bilhin, <laughs> hindi tingnan. Tapos mga ano na, mga anime, mga ano, pinapayagan namin, sige lang. Tapos uh, gusto manood ng anime, sige, manood ka ng anime, ganyan, ganyan. Ay, wag lang ma-compromise ang Christian virtues sa God uh, Word of God. Basta wala, hindi aabot dun sa masisira ang Christian testimony niya. Pinapayagan naman namin. Kasi yun yung paraan na ng pag adjust mm -hmm. Tapos, yun, natuwa rin ako. For example, yung yung sa mga household chores, uh, of course, may mga times na gusto mo, ngayon na. Pero minsan, pinagtsatsagaan namin na binibigyan namin ng allowance. Sige, kunyari, paghugas ang pinggan, uh, imbis na dapat 9 o'clock, hugas na. O kaya dapat pagkakain, hugas na. Binibigyan na lang namin siya na basta bago matulog. Ayun, kasi minsan marami siyang ginagawa. Basta yun, natuwa naman kami kasi pagising namin sa umaga, nahugasan naman. Kasi binigyan namin siya ng chance na na kasi noong umpisa, may oras. Dapat, ba't hindi pa rin naguhugas? Gabi na. Ganun, ganun. Ako yun, actually, it's more of me than Sharon. Tapos, bandang huli, uh, na pag napagbibigyan, yung pala yung sikreto din somehow, hayaan mo siyang at, at their pace. Siguro meron silang tendency, gagawin ko naman, pero at my own pace kung hindi naman nakaka katulad ng eh, paghuhugas ng hindi na, naman magugunaw ang bang mundo pag hinayaan natin siyang maghugas at her own pace. O di sige. Ayun. Pero ibang usapan pag hindi niya ginawa yung chores niya. Disobedience 'yun. And lastly, naalala ko lang bigla, gumagawa nga pala kami ng ano, hindi ko lang alam kung kailan ko kailan ko kailan yung date, actual date. Pero more or less September, meron pala kaming upcoming seminar din bridging generational gaps wow bridging generational so, gaps okay yan so naisip ko bigla ngayon na maganda siguro maatin na ng mga tel, uh, listeners natin na televiewers na rin na uh, sometimes generational gaps ang issue hindi naman personality yeah or hindi rin character mm -hmm. so it's an invitation for the parents not to have a mindful parenting especially realizing and understanding the gap, the culture, the practice, generation, the fad, the fashion, no? the ever-changing uh, course of our time. No? Napaka-fast changing. And di ba yung, yung AI generation, itong alpha generation is way too different from the 80s and lalo 70s. No? If you are a uh, recognizing the 10-year gap, isang generation. Paano kung dalawang taon sa so 2-year gap? So there has to be bridges, o para mga tulay na umuugnay, para hindi na sakripisyo yung mga relasyon na pinagkakatiwala sa atin ng Panginoon, magka-foster pa rin isang therapeutic, God-honoring at life-giving na mga pathways to life in general. So ang sinabi ni Pastor Ray, mga kaagapay, the importance of journeying, navigating, and companioning our children hindi lang sa larangan halimbawa ng church life, halimbawa may mga defiance o parang intentional na pagsuway sa instruction ng magulang. But to really, sabi natin Sharon kanina, understand, learn, adapt. Sabi ni ni Pastor Way, yes, we have to adapt, you have to adjust, but not compromising. No, the authority is still with you, be parents, and you bring it with you, yung mga moral standards, the biblical principles, at yung mga mindful parenting that should not be, ano, no, parang taken for granted. Especially, uh, binanggit niya sa Proverbs 22, train up a child. Bago mag-17, something have happened, no, years ago, that led them to where they are right now. So, realize ko napaka-challenging maging magulang, na pero it's a very beautiful invitation to lead these people to God, to uh, mindful, at saka life-giving options, even sa fast changing na generation na meron tayo ngayon. So, thank you Uh, Pastor Wade at Sharon Now, uh, sabi ng ating listener Magandang gabi po Nagtapat po sa amin ng aming anak na babae na 15 years old na nagkakagusto siya sa isang kaibigang babae din Tinanong ko ng mabuti pero may bahid ng romantic attraction talaga ang pagsasalaysay niya Kahit gusto ko magpanik natimpi ko naman pero nagpunta ako sa CR at doon ako umiyak ng todo kinuwento ko sa husband ko pero parang wala lang sa kanya at di man lang nang nabahala. Ano po ba ang dapat kong sabihin at gawin sa aming anak? Who wants to go first? <laughs> <laughs> <you> Sharon? <shot> right? <laughs> uh, ako muna, Wade. Eh. Ladies first? <laughs> Alam nyo, uh, yan pong ganyang feelings ngayon, no? Uh, very ano ba yan, uh, karamihan po sa mga bata ay eh, ganyan ang nararamdaman. Ako po, yan, nagtatrabaho ako sa isang swelahan, mga high school students ang mga nakakasama ko. Yan, isa yan sa mga problem na kinakaharap ngayon ng ating society, di ba? And siguro una sa lahat, let, ano, uh, pasalamatan mo yung anak mo na nag-open up siya sa'yo. Alam niyo, hindi po lahat ng bata nag-open up sa kanilang magulang. Lalo na, again, pag teenager na 'yan. So, doon pa lang na nag-open up siya sa I think yung anak niyo ay nag nanghihingi ng tulong, asking help from you. Na, ito po bang nararamdaman ko na to ay tama. So, uh, napakaganda po na nag-open up siya sa inyo about the feelings niya po. At pangalawa, uh, wag po nating Huwag natin, ano ba, ataw don doon, discredit yung kanyang nararamdaman. Kasi yun talaga yung nararamdaman niya. Hmm. Huwag natin siya sabihin na, ah, ano lang yan, hindi totoo yan. Wala pong ganun. Kasi yun po talaga yung nararamdaman niya. At uh, sabi ko nga kanina, for sure, eh, naghahanap talaga siya ng help. Naghahanap siya ng help sa kanya. Kung, or kung tama ba yung nararamdaman niya o kung mali ba ito and ah uh, ang isang teenager kasi ano eh uh, medyo hindi pa gano'n ka yung kanya yung kanilang iniisip yung kanilang feelings medyo magulo pa mm. di ba so mm. kaya nga kailangan talaga nila ng guidance so uh, pwede natin sabihin sa kanya na alam yan yung nararamdaman mo ngayon eh hindi ko sinasabing it's okay ha pero acknowledge. Just, yeah, acknowledge. Tama, acknowledge yung nararamdaman mo ngayon. But then, don't uh, experiment. Huwag kang mag-experiment na, ah, sige nga, tingnan ko kung magkaroon akong relasyon na isang babae. Eh. Kaya tingnan ko, magkaroon ako isang relasyon na laki. Kung sino ba talaga gusto ko? Babae ba talaga o na laki? So, huwag na huwag kang mag-experiment. Kasi for sure, lilipas din yan. Hmm. And of course, again, Keep on telling her na pray about it. You ask God for guidance. The Lord will tell you, will help you with your emotions or your feelings. Mm -hmm. You keep on telling it to your daughter. Pray about it. And at the same time, again, napaka-importante po na lagi po siyang kakausapin. Kausapin ah. niyo, o, oh, ano, kamusta ka na ngayon? Gusto mo pa rin ba tong girl na to Keep mm -hmm. on asking her. Keep on asking her. Right. Ayan. Open communication. For sure, yan, basta you keep on praying, keep on talking to the child, darating mm -hmm. din ang time. Magiging uh -huh. stable din yung emotion ng anak niya. Oo. Uh -huh. Pakiwari okay, ko at Sharon, marami sa atin mga magulang at mga guru na ka-encounter ng itong klaseng mga cases. Anak o kaya ipamangkin. Tapos mga estudyante na nag open up sa mga ambiguous, confusing feelings, mga attractions na na dapat ay naramdaman towards the opposite sex, especially mm -hmm. romantic attraction. Ano? And it, they, they have to be acknowledged, recognized, then easily dismissed. Kasi, of course, kung gagamitin natin ng psychological and spiritual lenses ang pagtulong sa kanila, ay uh, you have to understand where this is coming, ano ba yung mga context leading to this. Baka ito ba talaga ay attraction, romantic, o it's just parang may fascination lamang, o parang particular liking sa personality, but hindi kinakailangang mauwi sa relationship. Sabi ni Ate Sharon, accommodate no um provide them a space where they can actually communicate kasi sabi natin Sharon mga kagapay baka ito ay isang pagsangguni ng pagtulong di ba help me understand what what I'm struggling with no ang ganda no napaka-construct din sabi ni Ate Sharon and that's an opportunity for you as a teacher or for uh, for you as a mother to provide a space where the child can be no feelings ay ma-validate -ma or ma-proseso at the same time mag-guide sa mga tamang choices and hindi mauwi kagad sa experimentation that can be very, very dangerous. Di ba? Magiging mapanganib yan. And that's a time where magko-foster tayo ng open communication, transparency, at mga invitation na maging bukas hanggat maari bago tuloy ang mga pagbiyan itago yung mga bagay-bagay na -bagay. medyo delikado kung iisipin, especially sa panahon na na nagiging compromise yung ating mga values at mga particularity sa ating mga design. Napakalinaw niya natin siya Napakaliwanag na yung papaliwanag sa atin. So, pakinggan natin naman yung input dito ni Pastor Way. Uh, una sa lahat, shout out sa mga magulang na uh, best friend din ng mga anak nila. Uh, the, the even earlier uh, thing that parents must also do bago sila makakaamin sa iyo is yung pagiging uh, kaibigan na kaibigan ang relationship yung uh, yung, yung hindi tayo masyado uh, idealistic sa kanila hindi tayo nagii-input nagii-impose or uh, punitive sa mga nagagawa nila kasi uh, yung mga bata min ang kailangan lang minsan nila listener hmm. saka, kailangan lang nila kaibigan at pag magpasalamat tayo sa kanila, Tulad na sabi ni Sharon, pasalamat sila pag nag-open sila sa atin dahil isang napakagandang pangyayari yon para sa na sila po ay nag, marunong mag-open up. Mm -hmm. At huwag natin silang i-judge agad. Sabi ng Bible, oh, yung parang puro ano agad, yung na-condemn na, na yung ginagawa mo, ano yan. Remember, sa inyo ko rin natutunan to, magkaiba ang, ang attraction sa actual na na ano na same sex attraction iba sa same sex na yung ginagawa na talaga and attraction is just you know the, to say it to say the least it's mm -hmm. just an attraction mm -hmm. and uh, as we go along and navigate through it mm -hmm. eh, baka talagang attraction lang tapos yun nga pag lagi mo naman silang kinakausap eh, later on, sila rin makakadiscover. Napakaganda kasi ng problem, ano, tanong mo, sagot mo rin. Minsan, maganda rin yan. Yung sila yung sasagot sa mga tanong din nila. Yung mga nararanasan nila, sila rin makakadiscover on their own, sa tulong ng Panginoon at ang Banal na Espiritu. But again, yun yung dalawang bagay. Uh, maging kaibigan sa kanila at nawag-nawag natin sila i-judge. Right. Ah, uh, Yeah, just like Jesus, di ba? Merong adulterous woman. Hindi niya ginudge yung adulterous woman. mm, -mm. Sinabi niya, kung sino ang walang kasalanan siya ang unang bumato. <laughs> Instead, yun ang sanagot niya sa mga Pharisees. The same way, huwag tayo mambato. Mm -mm. Huwag natin patuhin sarili nating anak. Mm -hmm. Instead, intindihin natin at hayaan na siya makadiskubre mm -hmm. ng mga ginagawa niya at mga posibleng gawin niya yung decision. mm -hmm. Yun po. Yan. So karagdagan yung sinabi ni Pastor Way, mga kaagapay, ano? no? Uh, refrain o no? iwasan natin ng pagiging judgmental kasi ha-hamper yung kagusto natin magkaroon ng pagbubukas, mga safe spaces para ma-process no? at invalidate ka agad itong ganitong klaseng mga feelings kahit para meron tayong mga preconceived ideas so para mga biases of fear. No? Uh, uh, iwasan ng pagiging judgmental at siyempre well, ipinagpipray natin yan at uh, alam naman natin na yung pagbibigay ng isang relationship like yung konsepto ng being friends or being best friends with your children is also a good lens how to facilitate and encourage tong ano no ah uh, pag-open up kaysa sa iba'y open up, iba yung values, conflicting, o kaya parang hindi masyadong sumasang ayon sa pamantayan ng Biblia, the more na lumalala yung problema, nagko-conform sila sa sinasabi ng barkada o napanood social media because of the strong influences and impact ng no, mga natin, naging acceptable lahat. Ano? At uh, what they may be thinking and feeling may, may parang under accepted to be true and uh, valid. So be friends, no? Uh, fostered by uh, non-judgmental, accepting but not tolerating at uh, knowing where we stand no as Christian parents ay uh, dapat talagang in place yan. Ano ko lang napaka-challenging talaga maging magulang ano. O Pastor Way at Sharon may isa may isa pa tayong tanong. Um, ang sabi ang sabi naman dito, Pastor, magandang gabi po para sa ito, Pastor. Paano po malalaman kung kung yung nag-iisang anak namin na lalaki ay posibleng mag-calling mag-calling maging pastor. Hindi naman ako tutol pero napaka-active niya sa church. Iniisip ko na baka kinukondisyon din siya ng pastor nami na magpastor din. Ang iniisip ko po kasi, makapag-enroll siya sa isang state university at makapagtrabaho ng maayos para matulungan niya ang bunso niyang kapatid dahil maaga po akong nabiyuda. Salamat po sa inyong payo. God bless po. <laughs> uh, actually, ano, uh, almost the same. Almost the same. Hmm. Yeah, siguro kung, uh, I don't know if it will bring out interest to the listeners to listen to this short uh, anecdote kasi may connection talaga. Hmm. When I was a kid during BBS, uh, nagtanong yung pastor kasi sino ang gusto maging pastor. I was seven. Dalawa lang po kami nagtaas ng kamay. Tapos nung nakita ng daddy ko, inaffirm niya. Sabi niya, alam mo anak, nung pinanganak ka, Uh, inalay ka namin sa Lord, at meron ako extra request, sana mm. maging pastor ka. Mm. So narinig ko yun. Pero as I grew up, uh, hindi ko type maging pastor pala. Kasi syempre, naging ano ka. Uh, marami kang dinaanan, lalo na naging teenager ka. Mm. puti merong isang nag-convincing dun sa ano na kaya nga 'di ba may mass ako. May mass communication degree ako. Kasi mag-college degree daw muna ako. Tapos eventually saka ako mag-seminary. So alam niyo, hindi pa ako nagse-seminary at nag-aaral pa lang ako ng college. Na-involve ako sa student center at doon ako una naka-experience ng Bible study saka magpag-share ng gospel mm -hmm. at uh, maging active sa ministry. Ayan. To make the story short, uh, I got my calling from the Lord at alam niyo ko anong nag, ang ano ang ano peace of mind uh, napaka ba, malaking bagay ng peace of mind uh, in in determining if you are really cold in a certain decision making mm -hmm. At of course in conformity with the word of god mm -hmm. and in conformity with the circumstances and the people around you mm -hmm. I, lahat gagamitin ng Panginoon para para malaman mo na cold ka So hmm. observe observe at wag sana i-determine ito ng magulang, i-determine ni ng bata, nung nung tao. Uh, hindi yata nabanggit kung ilang taon na yung bata, pero uh, I assume na nasa youth ministry siya. Assumption ko yun. ah hmm. uh, while well, tama no pastor hindi binanggit ko ilang taon na. yeah Ah uh, pero pero yung tanong kasi parang kinu parang narinig ko yung word na kinikondisyon ni pastor, kinokondisyon ng magulang ay uh, yun naman di rin ako agree doon kasi dapat yung bata, yung tao, ang makaramdam sa sarili niya kasi kahit anong pagkukondisyon, kung siya mismo alam niyang hindi eh chaos yun or miserable future ang pwedeng kaharapin ng bata. Mm -hmm. Just like any profession, just like any career, I believe pastoring is a uh, eh a eh, eh calling talaga ng Panginoon. Ah, mm -hmm. uh, 'di ba parang ano, nagdoktor ka pero ayaw mo magdoktor? Nag-engineer ka, ayaw mo naman ng maging engineer. Nag-teacher ka, ayaw mo pala ng teacher. The same way din, nag-pastor ka, pero ayaw mo ng pastor. Ayun. So, sana wala yung mga ano. Iba kasi yung word, na, kasi of course, I take, I take it based sa verbatim do sa tanong. Kino-condition kasi yung word na ginamit. Pero kung ibig sabihin lang nila ay ini-encourage, uh, oh, I think pag-i-encourage pag is different from kinocondition. <laughs> Ayan. If, if, if they really intend lang naman, hindi naman talaga i-condition, kundi i-encourage lang, uh, pwede naman. Kasi pag sinabi encourage, bata na yung nagsabi na, parang gusto ko pumagin maging pastor. Sige, go ahead. Kung mm -hmm. tinatawag ka ng Panginoon, nararamdaman mo tinatawag ka, go ahead. Pero wait, pag walang wait. hindi yung bata, tapos ikaw yung nag-i-inject, ibang usapan yun na, magpastor ka kaya? Kasi active ka sa church eh. Magkaiba yun ah. Pero pag yung bata ay nagsabing, gusto ko po maging pastor, etc., oh, go ahead, huwag mong pigilan. Kasi maaaring yan ang calling ng Panginoon sa kanya. At magiging uh, ang isang tao na, na tumalima sa tawag sa kanya, at uh, patuloy na maglakad sa landas ng Panginoon, ay isang isang tao magiging masaya. At magiging uh, magkakaroon ng buhay na mapayapa. Mm -hmm. Yan po. Kaya, kaya, kaya minsan, Pastor Roy, ano, may mga testimonies from Bible schools and seminary na hindi naman talaga sila tinawag, tinulak lang. O tinopa. <laughs> o tinopa. Kaya, oo nga, karagdagad okay. pala yun. Oh. hindi biru-biru, gumugol ka ng apat na taon o limang taon sa seminary oh. ano parang ikaw pala ay pala pressure lang kasi you were encouraged o parang na-condition ka kasi that, calling siya. Ano, calling. That, that's why I put emphasis on the, kanino ba galing sa bata sa tao o oh, dahil lang galing sa paligid niya. Kaya yun nagbigay ako ng focus doon basta oras na galing talaga doon sa tao. Go ahead, encourage him. Mm -hmm. Pero if ikaw ang nag-inject, ibang usapan. Sana wag naman. Sana wag naman. Oo yung ingat. Tsaka, maaaring um, makatulong yung mga prayers, yung may nakita mga symptoms o parang mga manifestations ano, na mukhang may pagtawag. So, leave it at that at allow the Lord's guidance at yung mga affirmation through events, revelation at, uh, you know, maraming mga factors para masabi natin ito nga isang calling at hindi lang talaga tinulak, ano but uh, in the course of time at yung edad din ng bata yung kanya mga skills alam mo uh, pastor way uh, sa yeah. kami sa counseling work emitted eh, na na career counseling at mga evaluation ng ano, mga skills passion abilities mga uh, yung mga naground through ng mga vocation at mga career in the family all this matter no sa Bukorbide namin ng career counseling sa mga senior high students para um, medyo leaning to a more sure career pathing at hindi palipat-lipat ng kurso sa kolehiyo depende sa kanyang giftings at mga psychological makeup no and maraming factors to be considered doon mapasok yung mga professional work to help a child navigate yung kanyang direction o career na tatahakin Amen. in the course of time si Sharon, baka may gusto kong idagdag sa sinabi ng iyong uh, butihing uh, asawa. Sa akin naman, no, oh ako siguro nakaka-relate naman ako doon sa parent na nagsabi. Siyempre bilang, yan ako din, tayo parent, ang Pastor Wayne, no? may anak na rin tayo na magka-college by next school year, di ba? Parang kung ako yon na sabihin din sa akin ng anak ko, Mami, uh, ako po ay magmi-missionary. Hindi kasi babae siya, no? Ako ay magmi-missionary, pumunta sa ganito. Parang, Siyempre, meron din akong pangarap para sa anak ko. Gusto ko siya makatapos ng college gusto ko siyang maging doktor, di ba? So, bilang sa isang magulang na marinig ko na mag full time ako sa ministry. Do ako pagkatapos ko ng college, full time ako sa ministry. Medyo ano din kasi as, bilang isang magulang, you want something na ano mo yung pagdating paglaki ng anak mo eh financially talaga magiging stable sila, di ba? Yung kanila. So, I think yung parent dito nung nagsabi, ang, ang worry lang siya na what will happen to my child? Hmm. I mean, sa buhay niya, kung hindi siya makapagtapos ng college. Lalo na sa atin ngayon, kapag hindi ka talaga nakatapos ng college, parang wala eh, di ba? Anong mangyayari sa iyo? Diba? Hmm. I think sa, dun sa parent na yun, let's start praying for ourselves. Sa atin, bilang isang magulang na to accept whatever the Lord's will para sa anak niya. Kasi, I believe Uh, ang isang taong nasa under the will of God, ay yun yung pinaka-safe place para sa So, ang problema naman po natin ay yung magpo-provide para sa, sa atin Kasi sabi niya, inaasahan niya na magpapa, magpapaaral sa bunsong kapatid. Mm -hmm. The Lord will provide for us. Kapag ang will ni Lord dun sa anak mo ay magpastor o dito sa ministry, mag full time sa ministry, I believe God will provide para naman dito sa isang mong anak. So, dito bilang isang magulang, let's pray for ourselves. That let's na matanggap natin kung ano yung will ng Panginoon para sa buhay ng anak natin. As much as meron tayong gustong maganda para sa anak natin, mas maganda yung kalooban ng Diyos para sa Panginoon. And tayong magulang, ang kaya lang natin gawin, let's pray for ourselves, matanggap, at pray for them na they will really follow kung ano talaga ang gusto ng Panginoon In other words, sabi ni Ate Sharon, napaka-importante sa magulang na tukuyin, hanapin sa talaga yung kalooban ng Panginoon because we cannot afford to make mistakes, waste resources, and sabotage yung mga relationship or parang miss some opportunities para ma-harness at lalong ma-develop. Ano? Because we're talking about years here, ano? mga panahon, ta taon, pera, no books at resources na dapat hindi masasayang bilang mabuting katiwala ng Panginoon. Especially, for talking about our very own children just to um, uh, force or parang lead them to a uh, ano na uh, isang direction na parang gusto mo lang pala kasi maraming ganoon pastor wait at Sharon ano na Actually, you are trying to uh, make sense of your own dream. At nagdataan like uh, niyan, mga anak yung nagsasakatuparan. But you know, we are very wired differently. Yung passion, interest, at yung calling sa atin ng Panginoon, whether sa loob ng church o sa labas o sa ibang trabaho, ay uh, uh, all opportunities to serve the Lord. Depende yan sa ating mga spiritual gifts and passion and heart and personalities also, if I may use all these factors sa career counseling. But nevertheless, tayo bilang mga uh, dumidepende sa kalooban, karunungan ng Panginoon ay uh, talaga nagpapakumbaba upang sa alang-alang lagi natin. Yung kalooban ng Panginoon na uh, hindi naman niya dinidis, parang ipinagkakait sa atin. Kung tayo magpapakumbaba, manalangin, sangguni sa Kanya, para sa mga bagay na parang baga hindi spiritual pero ito ay mga opportunities pa rin to depend, rely on the, our God who wants nothing but the best for His people. Apparently, Pastor Way at uh, Ate Sharon, yun ang ating huling katanungan sa gabing ito. Ano? At uh, tayo nagpapasalamat sa napalaking pribilehyo na magkasama-sama, at least virtually, No sa isang special ed edition ito ng Heartline. Uh, well, kasamang mga kaibigan ninyo mula sa Amara na talagang nagtataguyod ito every Monday. But uh, makakagapay uh, sa punto pong ito ay namin kayo ni Pastor Wade at ni Ate Sharon na magkaroon ng isang maiksing pananalangin bilang tanda ng ating pagpapasalamat at pagpapasakop sa Diyos na pinanggagalingan ng ating buhay, kalakasan at karunungan. Tayo po ay saglit na manalangin. Ama namin Diyos na sumaaming kalagitnaan sa isa't kalahating oras na ito ng broadcast. Kami po ay nagpapasalamat at nagpupuri sa katotohanan na ikaw nagpapanauli sa amin ng kakayahan na magpasakop, kumilala sa iyong mayamang, pagmamalasakit, biyaya at sa amin, maging sa paraan ng pagmamagulang, pagtataguyod ng mga buhay mag-asawa, pangasiwa sa mga relasyon at mga resources na patuloy po ninyo pinagpapahiram sa amin. Pahintulutan po niyo na kami ay lalong magsaalang-alang palagi maging sa panahon po ng mga krisis at kalituhan na sa iyo lagi sumangguni ng karunungan sapagkat limitado po ang aming makakayahan at ayon po sa inyong pagmamalasakit at paggabay sa amin inakasumpong po kami ng kapanatagan at kagalakan samantalang hindi niyo po kami na pinagkukulangan sa aming mga pangailangan. Sa masandali pong ito, pinag-pray po namin lahat ng mga listeners at mga audience ng Heartline kung paano po sila nakarelate at may mga personal issues at mga uh, natatanging panalangin na gusto po nilang ipagpasa sa Diyos. Pa pahintulutan po ninyo ayon sa inyong kalooban na ito pong mga kahilingan pong ito at mga sitwasyon ay eh, patuloy po ninyong hipuin at maranasan po nilang yung pagiging malapit ang yung pagiging mabiyay at mabuti sa kanilang lahat at kumakalinga sa kanilang mga sitwasyon at mga pamilya din po naman. Salamat po kay Pastor Way at kay Ate Sharon sa kanilang generosity to lend their time with us to joining us this evening at maging blessing po sa mga kaagapay po namin Irene oh, na po. Okay oh, po na binabalik ang pinakamataas purit pagsamba sa pangalan ni Cristo Jesus. Amen. Ad amen. Mm-hmm. At po tayo mamaalam, ay nais po natin mag-shoutout nga pala sa mga nakatutok din sa gabing ito, si Ate Eden Salta, si Ate Lita Alfonso, at si Pia Bilyong at Alfonso, at maging sa si Ate Mirna Deximo dyan sa Bagong Barrio Caloocan City na walang mintis na naikinig po sa ating programa mula umaga tanghali hanggang gabi. At shoutout din sa mga kaibigan natin, sa Amara, si Ate Rachel De La Cruz, ang aming Executive Director, si Dr. Alain ang aming Senior Psychotherapist, si Miss Marcia Bicomong, at maging si Kuya Eugene, Gin Villanueva. Mga kaagape, in the occasion na kailangan nyo po ng professional counseling services at mga psychotherapy, ay huwag po kayong mag na sumangguni po sa mga professional at mga services mula po sa Amara. All you need to do is to hanapin nyo po sa Facebook Amara Counseling no? and Training Center, AMARA. Nagbibigay po tayo ng mga one-on-one, -on -one, a family, couples, a group at mga Uh, counseling, online, tsaka face-to-face -face psychotherapy services po at uh, nakipag-ugnayin po kayo sa mga issues po ninyo sa amin upang kami po ay magkaroon ng mga pagtulong, pag-agapay, pag, pagsanguni pagsangguni uh, pag din po sa mga usapin ng no, mental health, mga relationship at mga careers at ang mga usapin, mga reality issues na meron po tayo ngayon. Misan po, maraming maraming salamat na po sa inyo lahat. Pastor Weta Sharon, yay! Thank you so much po sa pagsama Thank you very much also. Thank you. Sana po hindi ito unat huli, Ate Sharon at Pastor Ray, ano? Oh, sure. Oh. Uh, thank you po sa lahat ng mga listeners. God bless all of you and may the Lord be with you always. All right. At nagpapasalamat din po tayo maminsan pa sa mga kasamahan natin sa production kila Reggie Villena, yung ating RTV team. Si Wen Balatungan, yung mga broadcast engineer po natin dyan sa Bukawe Transmitter site. Mga kaagapay, ang inyong hapong napakinggan ay programang Heartline, Monday edition kasamang Amara Counseling and Training Center dito sa 702 DZAS FEBC Radio TV Agapay ng Sambayanan dito sa Ortigas Center, Pasig City at kami nga po ay mga miyembro ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Muli po, maraming salamat mabihay at magpapalanggay po sa ating lahat. Good night and God bless you! Good night! Good night po sa lahat! Heartline, Heartline Kung saan pinapakinggan ang iyong nararamdaman